What's up guys? Welcome sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon guys ay tuturo ko sa inyo kung paano ba magkabit ng action camera o sports camera sa ating helmet. Magbibigay din ako ng ilang tips para sa mga nais ding maglagay ng camera sa kanilang helmet. So simulan natin guys. Stay tuned lang. So yun guys, simulan na natin yung pag-i-install. Yung gagamitin natin camera guys is itong 4K Sports Ultra HD. Ito yung camera niya guys. Guys, meron din siyang kasamang remote para hindi na natin pindutin yung camera pag nakasuot na natin. Ipindutin na lang natin to. Ito yung case niya guys. Tapos ito guys yung mga gagamitin natin. Guys, sa pagkakabit natin, kayo na yung bahala kung anong yung forma na gusto nyo sa helmet nyo. Kung paano nyo siya i-install. Kasi hindi ko alam guys, pag bumili tayo, hindi natin alam kung pare-pareho yung mga kasama na katulad ng ganito. Hindi ko alam kung pare-pareho yung mabibili natin. Tapos guys, sa helmet naman, pag-isipan natin mabuti kung saan natin siya ipapwesto. Yung sa akin guys, dito ko ilalagay sa gilid. Dito. Pinabit ko na yung ano niya, yung parang base. Dito sa gilid. Dito ko siya ilalagay. Ayan. Kasi guys, kung dito sa harap, hindi siya pwede, maraming maaapektuhan. Kaya dito ko siya nilagay sa gilid. Tapos dito guys may nakalagay na yung sa ilalim dito. Tinanggal ko siya guys para makadaan yung tali natin. So yun guys, kabit na natin. Ano siya guys, okay na siya. So yun guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. Huwag mo sana kalimutan i-like at i-share ang aking video. I-subscribe mo na rin guys ang aking channel para sa marami pang video na i-upload ko. At huwag mo din kalimutang pindutin ang notification bell para palagi kang updated. So yun guys, maraming salamat.